Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Amadeus. Taong 1972. Leon, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ng payapa si Amadeus sa kanilang lugar. Sa baryong tinitirhan niya noon, halos bilang lang din ang kanyang mga kakilala buhat sa napakailap niyang kausap. Kapag hindi niya gusto ang isang tao, tinitingnan niya lang ito sa kabila ng mga tanong nito. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Amadeus, kung kaya't naging malayo ang loob ng kanyang mga kababaryo sa kanya. Sa katunayan, dayo lang din naman siya noon sa Leon, kung kaya't hindi niya na yun gaanong iniisip pa. Sa loob ng 2 taon, nakapagpundar siya ng isang maliit na kubo at isang lugar na kasalukuyan niyang pinagtataniman ng mga gulay. Doon siya noon kumukuha ng kanyang pang-araw-araw, kalakip ng mga salaping nalilikom niya sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga sobrang gulay. Kahit hindi gaanong palakaibigan itong si Amadeus, alam niya sa kanyang sarili, merong mga iilang tao ang tumitingala sa kanya. Yung iba kasi, labis na nagtataka kung ano talaga ang totoong buhay niya. Sa baryo kasi noong tinirahan ni Amadeus, para lang siyang kabuting bigla na lamang sumulpot. Siyempre, hindi naman siya roon basta-bastang mapapaalis buhat sa wala naman siyang ginagawa. Lingid sa kaalaman ng karamihan, isang antingero itong si Amadeus. Kaya siya napadpad sa lugar na yon, gawa ng matagal na panahon na niyang inasam na magbagong buhay. Sa halos 3 dekada niya kasing pagiging antingero, hindi niya maipagkakaila ang mga hindi pangkaraniwang karanasan niya. Hindi naman sa pagmamayabang pero isa itong si Amadeus sa mga sundalong binubuo ng maliit na bilang na siyang nakipaglaban sa mismong pugad ng mga mananakop. Nang magawa na nilang maisakatuparan ng kanilang misyon, doon sila nagkawatak-watak na siya namang naging dahilan upang mapadpad siya sa lugar ng Iloilo. Magmula noon, tumungtong na lamang sa edad na 50 itong si Amadeus, walang nakaalam sa kanyang pagkatao. Bagaman matagal na panahon na ang lumipas, ipinagpapatuloy pa rin ni Amadeus ang pagpapalakas ng kanyang mga karga. Dahil dito, limitado lamang ang mga oras ng pamamahinga niya, gawa ng matapos niyang magtrabaho, papasok siya sa loob ng kanyang bahay para magnilay. Yun din ang isa sa mga rason kung bakit may piling araw lamang siya sa ginagawa niyang pagtinda. Kahit nag-iisa itong si Amadeus, wala naman yung problema sa kanya. Hindi kagaya ng iilan, kaya niyang mabuhay nang walang sinasandigang tao. Dahil sa ganun niyang paninindigan sa kanyang buhay, kung kaya't nakilala siya ng iilan niyang mga kababaryo bilang hindi basta-basta at napaka-misteryosong tao. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre noong taong ito, naging abala naman si Amadeus sa pagbubuhay ng isa sa kanyang mga mutsyang matagal na niyang itinago. Ang mutsyang yon, ibinao niya sa isang bala ng barel nang sa gayoy hindi ito basta-bastang makita ng iilan. Napakadali kasing mabasag ng mutsyang yon, yung tipong kapag makita lang yon ng taong may kaalaman pagdating sa mga biyaya ng kalikasan, lilisaning ito ng gabay nito. Yon ang dahilan ni Amadeus kung bakit niya yun itinago sa bala ng barel. Ang dahilan niya sa pagbubuhay ng mutya ay ang papalapit na Pasko, kung saan inaasahan na niya na magiging piging din yon ng karamihan sa mga nilalang na hindi basta-bastang nasisilayan ng mga ordinaryong tao. Naniniwala siya na habang nagkakasiyahan noon ang mga tao dahil sa pagkabuhay ng totoong Kristo, magsisilbi din yung panahon ng pag-aani para sa mga nilalang na kumakain ng karne ng tao
lalong-lalo na ang mga aswang. Isang hapon, habang nagdidilig si Amadeus ng kanyang mga pananim, meron siyang nakitang batang napadaan na abalang-abala sa paglalaro ng mga ginawa nilang sumpak na gawa sa kawayan. Pagsilay niya sa mga ito, agad naman niyang napansin ng dalawang matandang babae na sinusundan ang dalawang bata. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman niyang nabitawan ang kanyang pandilig dahil sa naramdaman niyang kakaibang presensya. Sa puntong yon, alam na ni Amadeus na nagbabalat kayo ang matatandang pinagmamasdan niya. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman niyang nilapitan ng dalawang bata sabay hawak sa mga braso nito. Matapos niya yung gawin, mahinahon naman niya yung tinanong kung saan yun pupunta. Makalipas pa ang ilang minuto, matagumpay naman niyang natunto ng tahanan ng mga batang yon kung saan kitang-kita niya sa pagmumuka ng mga magulang nito ang labis na pagtataka. Habang binabagtas niya ang daan papauwi, panay naman ang pagramdam niya sa paligid. Nasisiguro noon ni Amadeus na ang mga aswang na sumusunod sa dalawang batang yon ay nagmamanman na rin sa mga galaw niya. Hindi naglaon, bumungad sa kanyang harapan ng dalawang matandang nakangisi, naghihintay ng mga bagay na kanyang sasabihin. Dahil dito, kampante naman niya yung tinanong ukol sa nais nitong mangyari. Nang marinig naman ng dalawa ang sinabi niya, napahagik-gik lang naman ang mga ito, habang sumasagot ang isa sa kanya ng, "Huwag mong sabihing hindi mo alam ang ginagawa mo. Pakialamero. Wala kaming pakialam kung antingero ka pa. Tandaan mo, dayo ka lang sa lugar na ito." Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, seryoso naman siyang napatitig sa mga mata nito habang sumasagot dito ng, 2 taon ko na tong ginagawa. Bago ba kayo rito? Pakisabi sa gabunan ninyo, parang hindi naman niya ako nakikilala. Nagtatampo ko kamo sa kanya. Matapos niyang makapagsalita, hindi naman yun naging sapat sa dalawang nilalang para tuluyan siya nitong tantanan. Maya-maya pa, napangisi na lamang itong si Amadeus nang masipat niya ang dahan-dahang pagbabagong anyo ng dalawa. Pagsilay niya sa malademonyo nitong wangis, agad naman niyang hinawakan ang bulsa niya kung saan sinasabayan niya yon ng mga taimtim na engkantasyon. Sa isang iglap, mula sa anino ng punong nagbibigay lilim sa kanila, lumabas ang isang kulay puting nilalang na kawangis din niya. Bagaman magkapareho sila ng buong itsura, may mga bukod tanging wangis ang nilalang na yon. Paglalarawan ni Amadeus dito, ang iilan sa mga buto nito sa likod ay nakausli. May talukbong rin ang kalahati ng pagmumukha nito, subalit madaling mapansin ng kalaban niya ang pagkakahawig nilang dalawa dahil sa nakalitaw nitong muka. Dagdag pa niya na kahit wala yung dalang armas, may kakayahan itong dumukot ng mga sandata sa kahit saang lugar na merong anino ng kahit na anong bagay. Sa kalakasan din ng nilalang na yon, kaya nitong magpaula ng kahit na anong armas alinsunod sa kanyang utos. Hindi rin maipagkakaila ni Amadeus na napakaraming beses nang nailigtas ng nilalang na yon ang kanyang buhay. Matapos naman yung masilaya ng dalawang aswang, hindi pa rin ito sapat upang tuluyan silang masindak. Naniniwala ang dalawang matanda, hindi sila mahihirapang talunin ang tinawag na nilalang ni Amadeus buhat sa wala naman yung taglay na kakaibang aura. Maya-maya pa, pagramdam nilang kayang-kaya na nilang paslangin itong si Amadeus, buong puwersa naman nila yung sinugod, subalit bago pa man sila makalapit sa kinaroroonan nito, bigla naman silang napailag
Nang masipat nila ang halos hindi mabilang na itim na palaso na bigla na lamang nagsilabasan sa buong paligid. Nagawa namang makatakas ng isang matandang aswang pero ang kasama nito sa kasamaang palad hindi na nakaligtas. Dahil sa pangyayari, pilit na lumayo sa kanya ang matanda sa takot na baka mabiktima rin siya ng kakaibang abilidad ng nilalang na tinawag nito. Dala ng kuryosidad ng nilalang na yon, nagdesisyon itong magtanong kay Amadeus ukol sa mga nangyari. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Bakit ko naman sasabihin sa'yo? Hindi ba minamaliit niyo ang nilalang na to? Bakit para ngayon? Nag-iba na. Matapos itong sambiti ni Amadeus, sinabayan niya pa yon ng mga pang-iinsulto na siya namang hindi nagustuhan ng nilalang. Nang akmang susugod na yon mula sa kanyang kinaroroonan, laking gulat na lamang nito nang biglang lumitaw sa anino ng puno ang nilalang na kanyang tinawag. Bago pa man yun masipat ng matanda, tumagos sa dibdib nito ang isang matalim na sibat. Dahil sa ginawang pag-atake ng nilalang na kanyang tinawag, agad namang binawian ng buhay ang aswang. Pagbagsak nito sa lupa, halos segundo lang ang lumipas bago ito pinagpiestahan ng mga uod na halos gadaliri ang laki. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nilagyan ni Amadeus ng dahon ng nyog ang mga katawan nito para tupukin. Matapos niya yung sindihan, dali-dali naman siyang bumalik sa kanyang tahanan para maghanda. Sa puntong yon, inaasahan niyang hindi magiging maganda ang kanyang kalagayan pagsapit ng Pasko, buhat sa mga nangyari. Naniniwala rin siya na ang dalawang matanda ay mga bruha lamang kung saan ang pangunahing tungkulin nito ay maghanap na mabibiktima ng kanilang angkan. Bago sumapit ang gabi, naging abala naman siya sa pagdarasal. Sa pagsapit ng takip silim, sakto naman ang pagbisita ng isa niyang kakilala. Tino ang pangalan ng lalaking yon at sa kanilang lugar, ito lamang ang malapit kay Amadeus. Nagustuhan niya kasi ang ugali nito, gawa ng hindi yun sinungaling at tumutulong ito sa kanya ng kusa tuwing nakikita siya nitong may pinagkakaabalahan. Dahil sa wala naman silang gaanong ginagawa noong gabi, napagkasunduan nilang mag-inuman. Habang unti-unti na silang nalalasing, inilahad dito ni Amadeus ang mga pangyayaring kinasangkutan niya noong hapon. Nang marinig naman ito ni Tino, tahimik lang naman yung nakinig sa kanya, gawa ng lahat ng sinasabi niya rito, naniniwala talaga ito. Maraming beses na kasi siyang pinakitaan ni Amadeus ng mga kamanghamanghang bagay, kung kaya't wala na noon sa kanyang isipan ang magduda pa. Sa paglalim ng gabi, matapos ang kanilang inuman, inabisuhan niya ang kanyang kaibigan na wag nang umuwi. Bukod kasi sa lasing na yon, halos hindi na rin ito makatayo. Pagkapasok niya nito sa loob ng kubo, pansamantala naman siyang nanatili sa labas ng kanyang kubo para magpahinga. Kapag kasi malalim na ang gabi, kung saan wala na siyang naririnig na ingay, nagbibigay yon ng matinding kapayapaan sa sarili niya. Habang pinagmamasdan niya ang kagandahan ng kanilang lugar, panay naman ang kanyang pagramdam sa mutya niyang naroon sa kanyang bulsa. Pagdukot niya rito, agad naman niya yung pinagmasdan kung saan mula roon, muli na naman niyang naalala ang mga karanasang pinagdaanan niya. Ayon sa kanya, hindi lang basta mutya ang biyayang yon, bagkus ay parte na ito ng kanyang buong pagkatao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa labas ng kanyang bahay matapos niyang mapansin ang pagdapo rito ng isang mabigat na presensya.
Inaasahan niya na magpaparamdam ang mga kauri ng dalawang bruha, lalo pat nag-iwan siya ng bakas sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsipat niya sa isang matandang hubot-hubad na lumapag sa bakuran ng kanyang bahay, agad naman siyang nagbanggit ng mga engkantasyon sa bala kung saan hindi naglaon, lumitaw na rin sa kanyang tabi ang nilalang na sumasakatuparan sa abilidad ng kanyang mutya. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang ginawa, bigla naman yung napatigil na para bang alam na nito kung ano ang kakayahan ng nilalang na yon. Dahil dito, ginawa nito ang lahat upang payapang makipag-usap kay Amadeus. Subalit kahit anong gawin nito, tila bang wala sa kanyang isip na aregluhin ang mga nangyari. Naniniwala siya, may posibilidad na traidorin siya ng mga nilalang na yon, gawa ng matagal na din niyang alam na isa yon sa mga katangian ng mga aswang. Bakit ka ba nagkakaganito, Amadeus? 2 taong ka nang naninirahan sa lugar namin, pero hindi ka naman nakikialam noon. Ngayon parang iba na. Pakiramdam ko meron kang nais patunayan. Wika ng matanda sa kanya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot ng, Noong mga panahong yung kasi, hindi ko pa nabubuhay ang mutyang ito. Ngayon, naibalik ko na siya. Kaya pasensyahan na lang din tayo. Dahil sa kanyang sinabi, doon na mas lalong tumindi ang galit ng matanda sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman itong inutusan ng mga kasama nito para sugurin siya. Nang masipat naman niya ang ginawa ng mga nilalang, hindi naman siya nag-alangan na magbigay ng utos sa pisikal na anyo ng kanyang mutya. Matapos naman itong maunawaan ang nais niyang mangyari, mula sa mga lagusang ginawa nito gamit ang anino, lumabas doon ang halos hindi mabilang na palaso at mga sibat. Halos napakabilis ng paglipad ng mga bagay na yon, kung kaya't bago pa man yun mailaga ng mga aswang, tumarak na ito sa kanilang mga katawan. Sa unang pag-atake ng kanyang mutya, lumupasaysay agad sa kanyang harapan ng matanda. Alam niyang hindi na yon mabubuhay, gawa ng 3 sibat ang tumusok sa dibdib nito. Pagbagsak nito sa lupa, agad namang naglaho ang mga armas na yon, kung saan yun naman ang naging hudyat sa mga aswang para hilahin papalayo ang kanilang pinuno. Dahil sa mga nangyari, hindi na tumagal pa ang kanilang paglalaban. Sa paglipas ng mga araw, naging maugong ang balita tungkol sa kanya. Marami ang mga aswang noon ang naghahangad sa kanyang ulo, pero lahat ng nagtangka, hindi na niya pinaligtas pa. Habang nasa kasagsagan ng pakikipaglaban noon si Amadeus, wala namang kaide-ideya ang kanyang kaibigan ukol sa mga nangyayari. Pagtungtong ng unang araw ng Disyembre, nagkaroon siya ng pagkakataon na ipagtapat kay Tino ang tungkol sa mga nangyari. Alam naman niya kasing mapagkakatiwalaan ito, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na sabihin doon ang iilan niyang sikreto. Pero alam niyo, pinuno, matagal na hinintay ni Tino na ilahad nito sa kanya ang tungkol sa pangalan ng mutya nitong tinatangan, pero wala talaga yung sinabi. Kayo na ang bahalang mag-isip ng mutya ni Amadeus. Napakalimitado lang kasi ng inilahad niya tungkol dito. Basta ang sabi niya sa akin, lumalakas ang mutyang yon kapag nakakasaksi ito ng karahasan kasama ang nagtatangan dito. Ayon pa sa kanya, kagaya ng karamihang mutya, ipinasa lang din ito ng kanyang lolo. Balik tayo sa kwento. Matapos mapag-alaman ni Tino ang tungkol doon, naging katuwang na siya ni Amadeus sa lahat ng oras. Sakses si Tino kung papaano nito pinagpapaslang ang mga nilalang sa kanilang lugar gamit lamang ang iisang mutya. Bago sumapit ang bisperas ng Pasko,
ni isang pamilya ng aswang sa kanilang baryo, wala na silang natagpuan. Dahil dito, nagdesisyon siyang bumisita sa ibang lugar para ipagpatuloy ang hangarin niyang pigilan ang pag-aani ng mga nilalang. Pagpatak ng ika-20 araw ng Disyembre, lumuwas sa kanilang baryo itong si Amadeus. Kasama niya noon si Tino, kung saan yon ang naging katuwang niya sa pagdadala ng iilang gamit na kanilang kailangan. Hindi rin naman naging mahirap para sa kanila ang maglakbay, lalo pat may dala-dala rin sila noong kalabaw. Nang marating na nila ang sumunod na baryo, napansin nila roon ang animoy pagkalat ng mga negatibong presensya sa paligid. Alam ni Amadeus na meron doong hindi pangkaraniwang nangyayari, kung kaya't ang ginawa niya, mag-ihip ng usal sa paligid. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan na nilang pinasok ang baryo. Habang papalapit na sila sa mga bahay-bahay, inabisuhan naman niya si Tino na huwag gaanong magpakakampante. Sa isang pagkakamali lang kasi, maaaring malagay sa panganib ang kanilang mga buhay doon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, doon nila napansin ang iilang mga manlalason na nagmamasid. May mga nasisipat din silang mga mangkukulam at mambabarang, kung kaya't inakala nilang baryo ng mga masasamang tao ang lugar na kanilang napuntahan. Hindi naman siya nasurpresa sa kanyang mga nalaman, lalo pat hindi pa man nila nasisilayan ang lugar. Ramdam na niya ang bigat ng presensyang nagmumula rito. Maya-maya pa, pagsilay nila sa isang lalaking naglalakad papalapit, bahagya naman nilang itinigil ang kanilang paglalakad para yon ay pakiramdaman. Pagharap nito sa kanila, walang takot namang inilahad ng lalaking yon na ang mga taong naninirahan sa lugar na yon ay purong nagtatangan ng mga lihim na karunungan sa kaliwa. Mariin din itong inilahad sa kanila, hindi tinatanggap ang sinumang taong napapadpad sa lugar na merong salungat na karunungang dinadala. Dagdag pa ng lalaki na, kung hangad nilang umiwas sa gulo, mas mainam na umalis na sila sa lugar na yon. Naniniwala ito, yun lamang ang nag-iisang paraan para matahimik ang kanilang mga panig. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, mariin siya roong tumutol sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na meron doong naninirahang mga aswang. Malakas din ang kutob niya na ang mga nilalang na yon ay minsan na ring ng biktima sa baryo nila. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bakas sa pagmumukha nito ang labis nitong pagtitimpi. Hindi naglaon, bigla naman yung tumalikod sa kanila at kasabay nito ang paglayo ng iba pang mga nilalang na nagmamasid sa mga nangyayari. Kinahapunan, nagpatuloy pa rin ang mga kaganapan sa baryo. Ayon kay Tino, nais niya na noong umalis sa lugar pero pakiramdam niya, mas manganganib ang buhay niya kung lalayo siya sa kanyang kaibigan. Sa loob ng isang gabi, nilipol ni Amadeus ang lahat ng taong naninirahan sa lugar na yon, kahit yun man ay bata o matanda. Hindi niya rin pinakitaan ng awa ang sinuman, gawa ng naniniwala siya, kamatayan lamang ang magiging paraan para tuluyan na yung malagay sa tahimik na estado. Nang may sakatuparan na niya ang kanyang nais, gamit ang kanyang mutya, inilibing niya ng sabay-sabay ang mga nilalang na naroon. Nagpakawala rin siya ng usal kung saan ang lahat ng taong may kaalaman sa baryo ay sapilitang mawawala ng memorya na merong kaugnayan dito. Sa pagsapit ng bisperas ng Pasko, naging mapayapa naman ang kanilang lugar. Magmula noon, mas napalapit pa si Tino sa kanya, kung saan hindi naglaon, binigyan ito ng karapatan ni Amadeus na matuto ng lihim na karunungan na tinataglay nito. Ayon kay Tino, naging masaya naman ang pagsasama nila ng taong yon, kung kaya't hindi niya inaasahan na darating ang isang araw
kung saan bigla na lamang yung naglaho na parang bula. Kagaya ng pagsulpot ni Amadeus sa kanilang lugar, nawala rin yun na parang isang kabuti. Hinanap niya pa ito pero saan mang lupalop siya noon pumunta, wala talaga siyang nakitang bakas na magtuturo sa kinaroroonan nito. Sa halos ilang taon na paghahanap ni Tino sa kanyang kaibigan, tuluyan na nga siya noong sumuko. Pero alam niyo ba, na kahit wala na si Amadeus sa lugar nila, patuloy pa ring sariwa sa alaala ni Tino ang tungkol sa bukod tanging kakayahan nito at ang mga pangyayaring kanyang nasaksihan, lalong-lalo na nang makita niya ang pisikal na anyo ng mutya. Pero para kay Tino, ang talagang tumatak sa utak niya ay yung nasaksihan niya si Amadeus na umubos ng isang baryo ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Nabanggit ba na isang buong baryo ng mga aswang yung inubos ni Amadeus? Parang sa pagkakaalala ko, isang baryo na purong kaliwa. Though makukonsider na rin natin kasi may mga aswang dun eh. Siguro halo lang, no? Merong mangkukulam, mambabarang, manlalason o kung sino pang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pero syempre, hindi naman mawawala dyan yung mga aswang. Malamang sa malamang, baka sila pa nga yung naghahari dyan eh. Pero balik tayo sa usapin na tungkol kay Amadeus at sa tinatangan niyang mutya. Hindi ko alam kung anong klaseng mutya yun na itinago niya sa bala ng baril. Alam naman nating lahat kung gaano lang kalaki yung bala ng baril. Hindi naman binanggit kung bala ba yun ng 45, Armalite o kung anumang baril. Pero naisilid niya sa bala ng baril. So hindi ko alam kung anong klase ng mutya yun, pero sobrang lakas. Diba kasi mag-isa lang siya, parang wala nga siyang gaanong ginawa eh. Pinapalabas niya lang yung true form, yun nga, yung physical na anyo ng mutya. Tapos yun na yung lulupig sa kahit sino mang gusto niyang ipapatay dun sa nilalang na yun. So medyo nakakatakot, no? Kasi parang yung gabay o yung espiritu ng mutya na yun, kahit anong iutos ni Amadeus, susundin nun. E paano kaya kung ordinaryong tao yung ipapatay niya? Sundin kaya? So hindi natin masasabi kung purong kaliwa o purong kanan yung mutya na yun. Siguro neutral to, no? Pwede sa kaliwa, pwede sa kanan. Diba? Yun lang yung pwede kong maibigay na malapit na opinion para sa tinatangan ni Amadeus. Kasi nga, sobrang hiwagay. Konti lang yung binigay niyang impormasyon tungkol dun sa tinatangan niya. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.